Uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, ako nga po pala si Max na narito po kasulukuyang naninirahan sa bansang Netherlands, sa Europa. Uh, gusto ko lang pong i-share ang aming uh, ang aking nakikita at naranasan dito sa Netherlands Uh, dahil sa COVID-19 uh, Dito po sa Netherlands during that time movie ako ng Pilipinas that was uh, February 24 four days after na nakakaalis ako dito ay nagkaroon, wala pa, wala pang cases ng COVID noong time na yon. After na makaalis ako 4 days ago, nagkaroon ng isa hangga po sa dumami ng dumami. Hangga pong, hanggang ngayon, April 9, uh, that was uh, confirmed cases ay nasa 20,000 plus na na tao ang confirm po dito ng COVID-19 cases. Pero that time, mas una pong nagkaroon ang Pilipinas na ilang cases na sa atin. Pero subalit, magaling at maayos ang ating pamunuan, lalo-lalo na ating presidente. Ito agad ay kanyang naagapan ni ipinahold niya ang mga arrival. Ibinan niya ang ibang country na maraming positibo sa COVID-19 cases ay para po mahibsan ang pagdami at mabawasan na lumala ang pagdami ng COVID-19 sa Pilipinas. Napanood ko po mga nagdaang araw ang kanyang mga talumpati at nakikita ko sa kanya ang kanyang pagmamahal at paninindigan sa kanyang sa ating bayan. Ang pagmamahal niya sa bayan ng Pilipinas, ang pagmamahal niya sa mamayang Pilipino. Ang akin lang pong masasabi tayo po ay nagkaroon ng isang magaling, mahusay, mapanin na naninindigan. Dapat po tayo ay makiisa, sumunod sa kanyang mga alituntunin dahil sa rin po na iyon ay ating ikabubuti. Dahil kung hindi po tayo susunod sa kanya, masyado pong dadami ang cases ng COVID-19. Lahat po tayo dyan ay magkakasakit. Wala po tayong enough na hospital. Wala po tayong enough na doktor, nurses, wala po tayong inap kung dadami. Ang population po natin ay marami. Dito po sa Holland, ang population ay maliit lamang. Pero sa dami ng cases, 20,000 cases, ay hindi po inap yung hospital nila. Nagamit na po sila ngayon ng mga hotel para sa mga infected cases ng COVID-19. Naghahanap din po sila ngayon ng mga doktor, nurses dahil kulang na kulang po sila. Ay how much more po sa Pilipinas kung mangyari yan at karamihan sa atin magkaroon ng sakit na iyan. Paano na po tayo? Yan po ang isang inaalaala ng ating Pangulo. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo na tayo ay magkaisa makinig sa ating mahal na Pangulo at maganda naman ang kanyang layunin para sa atin. Inextend niya ang lockdown dahil yon ang sa tingin niya ang nararapat para mahibsan ang pagdami ng COVID-19 sa ating bansa. Kung patuloy na dadami ang COVID cases sa Pilipinas, ay patuloy din na mag extend ang lockdown, paano na po ang ating ekonomiya unang-una? Paano na po ang mamamayang Pilipino na hindi makapagtarbaho? No work, no pay. Gobyerno po natin ang natulong. Inumpisahan na po yan ang ating Pangulo. Subalit, sa kanyang talumpati ay mukhang kung magtatagal ang lockdown, ang COVID-19, tayo ay kakapusin sa pundo. Hindi niyo po alam siguro na kung tayo ay maubusan ng pundo, wal mawawala ng saysay ang ating bayan. Lalong-lalo na tayong mamamayan dahil wala na po tayong pera, wala na po tayong pwedeng gastusin para sa ating mamayan. Wala na po tayong ibibili para makapag-import ng pagkain para sa ating. Dahil po nagamit na sa ating. Wala na po tayong pondo. Kaya po ang mas maganda at maitutulong natin sa ating Pangulo. mag po tayo sa bahay. Lalabas lang po tayo isa sa pamilya kung may importanteng bibilihin tulad ng gamot, pagkain, at kung wala naman po ay mag-stay na lang sa bahay at mag-tiktok na lamang. Yan po. Sa ganito pong cases, hindi po ito biro, hindi po ito laro-laro. Pwede nyo po itong ikamatay. One day, masaya kayo. Lalabas kayo, hindi kayo sumusunod. Pwede po kayong kapitan ng virus na 'yan in 10 to 14 days. Pag hindi po kayo naagapan, pwede n'yong ikamatay. Yan po ang tandaan niyo. Doon po sa mga kumukontra at hindi sumasang-ayon sa pangulo Huwag na po kayong kumuntra. Wala po kayong naitutulong. Tumalon na lang kayo sa dagat. Pampahirap ang kayo sa bansang Pilipinas. Kung kumuntra kayo ng kumuntra, walang mangyayari. Ang mas magandang gawin nyo, tulungan sang ayunan ang ating Pangulo dahil maganda naman ang kanyang layunin. Para po doon, sa ating mga mahal na frontliner, sa ating kasundaluhan, sa pulis, sa ating mga nurses, sa ating mga doktor, mga workers sa hospital, sa mga barangay tanod na tumutulong sa mga barangay opisyal na tumutulong, maayos. Sa lahat po, hindi ko na maisa-isa na frontliners, ang akin pong tauso na pasasalamat, saludo po ako sa inyo. Dahil alam ko ang inyong pagod, ang inyong hirap, puyat, at ang malayo sa inyo sa kanya-kanya ninyong pamilya ay isa pong talaga namang napakahirap. Akin din pong nauunawaan ang inyong paghihirap ang inyong pagpupuyat ay para sa ating bayan, para sa ating mamamayan. Doon po sa mga pamilya ng frontliner na nasawi, At behalf of my family, ang aking aming pong taos pusong pakikiramay sa pamilya po ng naiwan. Saludo po ako sa pamilya nyo. Sa pagbibigay niya ng kanyang buhay para maglingkod sa ating mamamayan, para maglingkod sa ating bayan, saludo po ako sa inyo. Inuulit ko po para po sa ating bayan, para po sa ating mamamayan tayo po ay magkaisa, makinig, sumunod sa tamang prosedyur ng lockdown. Huwag pong lumabas ng bahay para po ang lockdown ay hindi magtagal. Para po ang COVID-19 ay madaling mawala at hindi na dumami pa sa ating bansang minamahal. Inuulit ko po sa ating mahal na pangulo, maraming maraming salamat po dahil alam ko at kita ko sa inyo ang pagod ninyo, ang inyong pagmamahal sa ating bayan, ang inyong pagmamahal sa ating mamamayan at talagang ibibigay nyo ang inyong buhay. Salamat po ng marami. Alagaan ninyo po ang inyong sarili at kailangan pa namin kayo. Kailangan pa namin kayo, Mr. President. At pinanalangin po namin na humaba ng mahabang mahaba pa ang inyong buhay. Sa atin pong mga frontliner, paulit-ulit kong pasasalamat. Salamat po sa inyong walang sawang serbisyo. Saludo po ako sa inyo. Maraming salamat po.